na, pero konti lang. Pero pag nasa Manila kami at pabalik dito, pupunta naman dito si Karen na mag-aayos. So, that's, kitang-kita ko, that's her desktop for her online school. Yan, ito ang kanyang magiging desk table. Lagayan ng books niya doon. Tapos, meron siyang display na ganito, kunwari. Tapos, ito yung kanyang bed na. Ang kanyang tuwalya. Kanyang upuan. Bale, ito po is pag uupo siya dyan at giginawin, ito magiging kumot niya. Tapos, itong magiging lagay ng damit niya. As you can see, wala pa. Ayan. Tapos, yan yung sapatos niya. Ito po, kukulayan ko pa doon ng white para maganda-ganda. So, ito po yung magiging precious. Okay, so yun ang slide na tour sa room niya. So, now, we're going to do something. So, that's aking feeling. Kapag nagsusupply ang aking dulo box. So, just now, kailangan ko nang mag-set up dito. So, meron na rin siyang, maliban sa desktop niya, meron na rin siyang iPad. Isi-set up po natin to. Lalobat na tuloy siya. Lalobat na. I-charge natin. So, ito yung tapos, makita ko ang kanyang phone. Ang bilis na, in-order lang ni Greg ng Friday. Nakikita lang ako kay Greg na orderan na siya ng phone. Ano rin kayo nakaagad kami? Monday, one day lang. Natagalan lang kasi yung weekend. Kasi kailangan ko na po siyang i-set up, guys. Para pag niya, sundo ko sa kanya sa Manila. Sundo ko sa Manila rin. Ito na lang siya bibili ng KFC. Siya na lang nakalang magbasa po. Hindi na ba? Wala na bang bababa ang ano ko? There you go. Pwede palang bumaba. Bumaba lang. Hindi naman bumaba yung ano. Cellphone nito. Ito ba kung babasa niya? Lalaki lang natin yung cellphone. I-text ko na siya. Sasabihin ko na ito ang magiging cellphone number. I-charge ko na lang para gagamitin siya iPad 6 Pro. I-install ko kasi yung Viber guys. So, one daw nakalat dito yung buwak niya. And then the next, meron tayong i-unbox na iba. So, ito ang isang i-unbox. Yun guys. Mag-unbox ko tayo. So, here's the
Sinabay ko na. Pero hindi to sa para sa kanya. So, ito po siya. Nandito na yung mga magulo. You were in my room. This is your office room. So, ito po, Swarovski po siya. What you wearing? There you go. Keeping them. Storybirds, diba? Malakas makaseksi sa panahon. Shiny. That's shiny. Yeah. Malakas makaseksi. Beautiful. It's beautiful. David, get out from there. Mommy's taping. So, ito po. Dadalhin ko sa, siyempre sa Manila. The Chinese too. Yeah. Do I have now? They're too big for me. Yeah, but it's enough for mommy. So, yun na lang po siya na, kasi hindi ako pwede magdala ng, mabibigat na gamit. So, yun na lang. So, yun ang laman lang. Nag-shopping na naman si Inday. So, nag-shopping na naman ako. So, yun ang aking Tory Burch na ballet shoes. Magandang siya. And the next, Beauty by Quads. Ito po yung mga eyelashes. So, yung isa, iuwi ko yung isang set. Tapos yung isa para sa anak ko. Kasi yung isa, bibili kay Sis Rachel. Mabilis ang vlog lang to kasi may makulit na bata dito sa tabi ko. No, nothing. It's not for you. So, yan po siya. May different styles siya. Tapos, ito yung eyeliner na. Ito po yung magic eyeliner. Ito yung pandikit. Nothing, David. You go and play. Ito, binibining marikit. Ibibigay ko to sa ano. Ito siguro yung kay Precious. Kapagita ko sa inyo guys kung anong laman. Kung gaano siya. Ito hindi siya pang pack na pack. Simple lang. Ayan lang siya. Simple. Ito yung binibining marikit. Maganda siya. Hindi siya ganun kakapal. Tapos ito, naisip ko kung makapal ang gusto ni Sis Rachel. Pares-pares lang, diba? Let me see. Oh, mas mahaba. Itong binibining marikit malit lang. Ito mas mahaba. Same sila ng kapal. Pero mas mahaba, diba? Yun. Tapos may isa pa. Bali tatlong, ano, yung isa is iwan. So, yung isa iwan ko na dito para marunong naman kayo. Diba cute din siya? Yun lang guys. Yun lang ang i-unboxing. Saglit lang yun pero umabot na pala ako ng 9 minutes. Maraming i-unboxing. Hindi ko yun isa-isa. Lahat yun na yun. Yun lang guys. Bye. See you Philippines.